Hi guys! Welcome to my vlog, Nels Vlog. Welcome to my vlog. Alright guys, ngayon it's my birthday today. Happy birthday! Ayan, ito ko ngayon sa aking May ngayon namin. bahay. Ito mayroon akong friend dito, si Ronnie. Kita, ano naman talaga? Ayan si Patricia. Galing Thailand. Ito guys, magluluto kami ngayon. Kunting luto lang. Para pasalamat kami sa aking birthday. Yan guys. Dito kami ngayon sa labas. Dito kami sa labas nagluto kasi alam mo naman sa bahay, malaki, mansion. Diba? Ayan, ayun mga friends ko. Yan si Anthony, si Ate Lani, tumulong sa paghiwa ng lulutuin. Yan. Hi there! Hi guys. Yan yung malulutuin. Ano lang, paalang manok, tapos manok, may baboy, kunting baboy, yun lang. Buti lang handa guys, pasalamat. Ito yung friend ko, si Sister. Yan, Sister from... Taga saan ka ito? Venezuela? Piniranda daw. Yan. Sino naman si Ikis Boy, si Owen. Ito pa yung kawaling handa pa yan. Hindi ko nakaano. Ito, si Nelvin o. Ito, sinalang na yung adobo ni Miss Brunei. Hard cook from Brunei. Brunei o Thailand? Thailand daw. Sawadika. Ito na yung luto yung adobo. Oh, adobong baboy. Yan. Sana masarap. Yan guys. Ano lang. Simple handa lang. Kasi it's my birthday. What? Today. It's my birthday daw. I'm 40 lang. 44. Hi. 4059. 44 lang guys. Yan. Yun lang. Hi. Lahat. Yan, mamaya. Patuloy pa namin mamaya. Sa Rooney. Kung nagreklamo. Yung magic sarap, iluwa mo. Oh my God, nawala daw ang magic sarap. Baka naman inanan mo. Nandyan lang yon. Hi guys! Naku, andito si Madam. Binigyan ako ng nag-sponsor sa akin. Ito, oh guys, oh, isang carton. Hindi ko alam kung anong laman. Thank you, Madam Yana. Ito si Madam Yana, oh, ayan, oh, nag-hapit sa akin ng sponsor. Nag-hi siya. Ito si Madam Yana, nagbigay sa akin ng sponsor. My God, thank you so much. Ano kayong laman nito? Baka soft drinks or ano, inumin. Yun guys. Dali ka busy ba ulit sa mga birthday. Salamat sa Lord. Ano yung binigay ni Madam? Binuksan ko na. Ito oh. Yan. Ito yung binigay ni Madam. Thank you Madam. May Coke. Sprite saka Coke. Ito may gin bar. Wow, inuman ko. Thank you Madam. Thank you so much. 2,000 years later. I'm back. Ito na, nagabinaan ko. Wala akong mga kagawgo na mintanan. Maramit. Ayan. Andun sa ano? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the sun burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
my best friend, may palalab. Sana wag pala. Saan ka? Wala na nga rin ako eh. Sana marami ka dito. Ay, masarap yan. Ay, hatidan ko. Aray na. Yung pa doon. Kakangkit niya ka. Anak ni Madam Dono. Dito ko lang. Okay guys, yung harag ko guys ay Kumain ka na. Chokti ba yun? nag-ano kami nagmalingki, nagkuhan. Wala si Anton eh. Okay na, tayo mo. Ayun oh, yung isa. Ayaw, ito kasi order. Ga, dito masarap luto mo. Hindi ba ako Tuloy luto siya? Few moments later. Ano na, sayo na.